Alam po ninyo, ang mga real estate broker, yung mga property consultant ng Ayala, ng SMDC, eh nakatanggap po sila, magbayad kayo, sabi ng BIR, ng 671,000 Paano ba nangyari? Magbabayad yan ng 671,000. Eh, walang gustong property consultant o real estate broker o tinatawag na realtor na magbayad ng 671,000. Anong kasalanan? Ayan. Ang kasalanan po kasi ng real estate broker, yung kanyang kita ay naging 3 million and 1 pesos. Ayan, yun ho yung problem. So, pag-usapan ho natin para hindi ho mangyari sa inyo itong problem na ito. Yan ho pag-uusapan natin. Ayan, yan ho yung totoo. Kita nyo, galing sa BIR ho yung letter. Explain ko sa inyo kung magkano babayaran nyo kapag nag-exceed ho kayo. At ano yung dapat ninyong gawin kung ito po ay naaangkop sa inyong mga problema. Maaring sari-sari store ho kayo, eh ito po ay para sa inyo. So, ito po yung five frequently asked questions tungkol po sa VAT threshold. Ito po, iisay-isayin natin at pag-aaralan natin ng malaliman. Now, ano ho yung first question? Yan, ano ba yung VAT threshold? Yan. Ang sabi ho ng BIR, under trained law, Kapag kayo po ay kumikita ng 3 million and below. Okay, and below. Ibig sabihin, mula, mula piso hanggang 3 million ay kayo ho ay VAT exempt. Hindi ho kayo magbabayad ng value added tax na 12%. O 12% ng 3 million is 360,000. Ang laki nun! Ang laki! Ngayon, pag nag-exceed kayo, dun lang ho kayo magkakaroon ng value-added tax. So, sa computation ho natin, magsisimula yung 3 million and 1 at pataas na. So, required na ho kayo na magkaroon ng value-added tax payment sa BIR. Question number 1. Ano ba threshold? 3 million and below. Ang question number 2 natin is, paano kinakalculate? Oh? sabi ng batas ho natin, RR 16-2005 in relation to Republic Act 10963. Ayan, yan ho mga kailangan yung ano. The, meron ho kayong income for the ah, estimated 12 months. So, mag-uumpisa ho yan ng January 1 hanggang December 31. E, babantayan nyo na hindi kayo lalagpas ng 3 million. Pag lumagpas kayo ng 3 million, ay meron ho kayong gagawin. Kailan ka magre-register? Oh, number 3 frequently asked question. Before mag-exceed ka ng bat threshold. Before. Before. O, meron lang po akong isisingit na video at ah, tungkol ho sa libreng libro na pwede ho ninyong i-download sa inyong pangangailangan pag, nagkabarong, pag nagkaroon, na pag kayo ng letter of authority. Okay? Sandali lang ho, wag ho kayong aalis kasi may regalo ko sa inyo. Meron po akong pinamimigay na libreng libro. Wala ho kayong bibiling produkto, wala kayong i-render -re na services. Ayan. Ayan. Wala ho kayong gagawing advertisement. Ah, hindi nyo ho i-advertise ia ia si tax specialist, Hindi ho kailangan. Libre po ito. Wala kayong gagawin. Kundi tulungan nyo lang ho yung sarili nyo. I-click lang ho nyo yung link sa description at magkakaroon ho kayo ng libro. 313 page na libro na ginagamit ho natin para ho maproteksyonan ang inyong karapatan ang inyong pribileyo dito po sa tax. Sabi na nga ng mga hapon, tax free. Maraming salamat. Ituloy natin ang ating pag-aaral. Ang number four, mga ka-taxpayer kung mahal, ano ba benefits? Marami. Number one, ayan. Pwede mong i-claim yung VAT input. Ibig sabihin, pag nag-claim ka ng VAT input, bababa yung babayarang VAT due. Number one yon. Number two is, ah, pwedeng mag-increase ng profit mo. Nasa sa iyo yon, pricing strategy yan. And number three, yung daw mga value-added tax payer, eh mas maganda ang credibility sa ibang tao. Why? Kasi ang taas ng kinikita nila. Ang tingin, milyonaryo sila. <laughs> Sir, milyonaryo. So, yun yung benefit. And number five, pag-usapan natin yung penalty pag hindi ka nag-register. Ang sabi ng batas natin, ang penalty is 100% daw nung VAT. So, ang tanong dyan eh, Sir, paano ba kinukompute yung 100%? Eh, to who yung computation? Okay? So, itong taong to, eh, nag-exceed 5 million. Yung 2017, ang, in, ang threshold lang is 1.9. 2017 ho itong pinakikita ko sa inyo. So, starting 2018, naging 3 million ho yan. Pero ganito pa rin ho yung uh, sample computation. Hindi ho magbabago. Huwag niyo mo kalimutan bumili ng debit at credit na libro ha. So, dito ho, yan ho yung babayaran. Magbabago lang ho yung figure, pero ho yung basis ng computation. Yan lang ho. <clears throat> Kopyahin niyo lang yung basis ng computation para ho uh, hindi kayo magkamali. So, with that, mga kataxpayer taxpayer kong minamahal. So, para ho, makasunod ho kayo, nire-request ko lang ho na i-click ho ninyo yung bell. Alam nyo naman, nasa money-making money game ho tayong lahat. Matulungan ko ho kayo. Click nyo lang ho yung bell. Ayan. Peace and happiness be with you for life. Kita-kita tayo sa internet. Para ho dun, para ho dun, para ho sa mga gustong makakuha ng mga libreng libro ko, libreng templates sa mga beginner CPA, sa mga taxpayers na nagahanap ng libreng templates, meron po tayong access granted. Anong ibig sabihin ng access granted? Pag pinindot ho ninyo yung link, uh, lalo na yung mga link na nasa Google Drive, may lalabas ho dyan na uh, restricted. Oh, hindi ho ninyo pwedeng i-download kaagad yung PDF file, yung template, yung libreng libro, yung libreng advice, hindi nyo agad ma-download. Ma Ang sinasabi ho doon ay eh, mag-request kayo. So pindutin nyo ho yung button na nakasulat request. So pag pinindot niyo yung button na nakasulat ay request mag email ho sa akin yan. Lalabas ho doon yung email address nyo at yung request nyo. Kahit wala ho kayong inilagay na message, may nakasulat doon na nagre-request kayo nung particular na libro, katulad ng debit at credit. Katulad nung uh, librong 25 uh, ano, uh, frequently asked questions. So, pag nakita ko ho yun sa email ko, ginagrant ko ho yung uh, request. So, pag renan ko yung request, pwede na ho ninyong i-download yung hinihingi yung files or file. Ayan. Ano purpose mo, sir? Para hindi ho ma-distribute, makuha ng mga iskalawags yung pong file. Okay? Kasi kayo lang po ang may priority niyan kung magre-request po kayo. So, wag ho kayong matakot na i-click ho yung request button sasagutin ko po kayo. So with that, naklaro ko na. At uh, naghahanap po ako ng mga CPAs, taxpayers, mga lawyers na gustong mag-collab. Mag-collab sa akin. Eh, 50 plus uh, thousand na po yung ating subscriber sa ka-taxpayer Facebook. At all 30 plus thousand na ho yung ating subscriber sa Tax Specialista YouTube. So, magkulabu tayo para ho sa ikaw unlad ng ating ekonomiya. Peace and happiness be with you. Okay, for life. See you sa ating susunod na video.